Hi, I'm Sheila and I'm an OFW from Thailand. I can't remember exactly how I discovered Coach Miranda's channel, but I've been a subscriber since June. I didn't really have a trading system before, and since I have a day job, pag sumisilip ako sa charts tapos may mga lumilipad na coins, papasukin ko agad siya with high leverage. Minsan nananalo pero pag natatalo, ubos lahat. So, nag-binge watch ako ng videos ni Coach and then enrolled sa beginner's class. One of the most aha moments for me is yung fib talaga. Ang galing ng pagka-explain ni Coach sa kanya, tapos super powerful and amazing niya for bounce, breakout, breakdown, at saka mga untog na areas. So, after the class, Superman syndrome nga, ang hirap niyang i-control. So, tuloy-tuloy pa din ako. Until one day, I've decided na this has to stop. So, I stopped, took a break, reflect, and continue on watching the life of Coach. So, nag-announce si Coach about the mentoring session, and then I decided to give it another try. Naglagay ako ng certain amount of money and told myself na, okay, this is what I'm willing to lose. So, it's either i-superman ko siya or pag-aralan ko ng mabuti yung system para mapalaki ko siya. Then, nag-start ang mentoring session ko with Sir Luke. First, tinulungan niya ako kung anong trade setups works best for me. And then, inaral ko siya. Throughout the sessions, I kept on asking questions and ginaid niya talaga ako and showed me my blind spots. So, I'm not that confident yet. Kakabawi ko lang sa losses ko, but soon I will be profitable too. What made Coach Miranda stand out and different from others, beside him teaching us technical and fundamental analysis, I can feel how he really cares and wants us to learn. More on his culture of malasakit and ang pag-real talk niya lagi sa atin. So, don't give up and invest on knowledge. Continue watching the videos of Coach and his life at ang number one and most important talaga is discipline. I would like to take this opportunity to thank Coach Miranda Miner, Sir Luke, and to the other mentors. Just keep on learning and I love you 3,000 ka Miranda. Yun! Isang magandang lalaki po ako. Uy, kamusta? Kamusta ka naman? Kamusta naman? Kamusta naman ang araw natin, ha? Kamusta ang iyong napakagandang Sabado, ha? Sabado ngayon. I hope you're doing well today because Miranda Miner is very, very doing good, no? Parang, tama ba yung grammar mo, Miranda Miner? Ano yung very, very doing good? Uy, alam nyo ba? Alam nyo ba? Meron na naman ako natutunan ngayon, ha? Salamat sa batch number 19. Ang alam nyo ba ang batch number 19? Crypto Kayo, Fibonacci, Team 1618, and Kryptonite. Aba, kanina meron ako natutunan, I-acknowledge ko lang yung mga top students natin, no? And special mention to Adrian, yung gumawa ng video ng Bingbon. Grabe. Okay, special mention ko sila. Kasi alam mo ba, meron na akong bagong natutunan. Tanong mo ko ano yan? Itanong mo kung ano ang natutunan ni Miranda Miner. Hindi bagong coin. Hindi bagong coin. Hindi bagong coin. Ano kaya? Ano kaya ang ating natutunang bago? Hulaan mo. Sige nga, we're not yet starting pa na, we're waiting for the others, no? Sige nga, hulaan mo. Ano ba yung natutunan nating bago? Natutuwa ako, no? Nakakatuwa kasi nga, uy guys, paki-like naman yung ating video. Pag nag-join ka, i-like mo na agad. I-like mo na agad yan. O, sige. Sige. Ay, may nakahula. Ay, hindi eh. Mali eh. Mali natutunan ko kanina.
Ha? Mali, mali yung hula nyo. Ayun, may tumama din. Hindi indicator. Ang natutunan ko kanina, aba, ang sabi kasi sa akin niyan ni Choi, "Coach," 'pag tsaka si Joms, ang sabi niya, "Coach, 'pag Marites, ang ibig sabihin niyan yung parang nakikipagtsismisan yata yun, eh, 'no, yung parang, 'Uy, ano na," 'di ba? May natutunan akong bago. Meron palang Marisol, ha? Sabi ko, "Ano yung Marisol na yan?" Ang dami ko natutunan tapos si Nida, pinadala sa akin yung buong listahan. Sabi ko, "Patay tayo diyan, dami ko na palang 'di alam, ha?" Ang dami ko ng 'di alam, Marites, ano pa ba yung mga alam niyo? Marites, Marisol, ano pa ba? Yun lang yung hindi ko matatandaan, eh, ha? Anyways. Uy, guys, magandang gabi sa inyong lahat at, our topic for today is about, 'yan. So, kanina yung Sheila Zhang, a product of the Elite University, pinakita natin kanina 'yan. Maraming salamat sa'yo, Sheila. Palakpakan po natin si Sheila, one of our moderators now. Yan, and of course, ang topic natin today is about non-fungible tokens are the new meta. Are the new meta. Okay? Okay. Okay, guys, sasabihin ko lang sa'yo ito kasi inagreehan niya na ako, nag-verbal agree na, well, nag-written agreement na sa akin. Na. Hindi ko alam kung nakikinig 'to ngayon, no? Kung nakikinig ka, i-message mo ako sa chat room. Sige, natutuwa naman tayo, no? Isang sikat na singer, no? Isang sikat na singer sa Pilipinas. May pagka-PhilAm 'to, eh, no? Alam ko PhilAm 'tong taon 'to. Ini-invite ko siya at pumayag naman, nag-written agreement kasi ka-chat ko siya kanina. Sabi niya, "O sige coach," sabi niya. Nagulat ako, sabi niya sa akin, "Coach, kasi I'm watching religiously your video." So binati ko siya, sabi ko, "Uy, sige, kamusta ka na?" Sabi ko, "Good luck to your NFT launch." Kasi meron siyang NFT launch, no? Tapos sabi ko, "Uy, kung gusto mong i-promote 'yan sa channel natin, sige promote mo, mag-guest ka sa show." So sabi niya, "O sige coach, because I'm watching your show regularly, religiously," sabi niya. Eh, di ko naman alam na kamukat-mukat mo, eh, meron na pala tayong isang, sikat na follower. So maraming salamat, hindi ko muna babanggitin yung pangalan mo, ha. Um, I will not mention your name yet, pero thank you again in advance for you. Nag-agree na siya. So sabi ko promote niya sa atin yung, NFT niya. So sabi niya, "Sige coach, I will." Tapos meron kaming i-di-discuss na NFT. Sorry, we're gonna be discussing one coin. Di-discuss namin ng Proton, no, XXPR, no. We're gonna be discussing that. Tingnan natin, no. So I told him kanina, yung, TA ko medyo hindi maganda, wag niyo munang pasukan. So hindi, eh, hindi babae, sana nga si Heart ang gusto ko, eh, 'no. Hindi, merong tamang sagot. May tumama ng sagot sa chat room, oo, tama. Uy, nag-comment ba siya? Nasaan siya? Or is he listening right now? Sabi niya nag-comment ba sa live? Teka lang, are you here right now, Chris? Nag-comment ka ba sa live natin, Chris Lawrence? Ayan, may nagsabi na kasi. Banggitin ko na yung pangalan mo. Sige. Chris, thank you again for listening, natutuwa ako sa'yo, Thank you. Ayun, thank you sa inyo at, we'll see. Sana makapag-guest very soon, no? Anyways, 'yan. So, ang topic natin today is about NFTs, no? NFTs 'yan. Alright. Alright. 'Yan. So, alam niyo naman siguro kung anong NFT, 'di ba? Alam niyo 'yan, guys, no? Dapat alam niyo 'yan at, at the end of the day, we're going to talk about NFTs. Bakit ba sikat 'tong mga NFTs na 'to? What's happening? Bakit they are the new meta? No, why are they the new meta? No? Why are they the new meta? And you know, let's go beyond our slide. So, of course, alam niyo na sino si Miranda Minor, no? I'll go past these slides already. I-announce ko lang po, meron kasi tayong bagong price points, no? Meron tayong bagong price points.
Sabi ni Arlen, "Sumo-showbiz ka na, coach, Oo nga, eh. Oo, gigitarahan natin. Baka papakantayin ko 'to si Chris Lawrence 'no. Sige in-invite ko na. We'll just set a date 'no. Mag-oo naman, eh. Okay, anyways, 'yun. So, meron tayong bagong announcements on our price package. Okay, so kailangan ko lang 'tong i-update kasi ito po yung for next year. Next year na 'to 'no, kasi puno na po yung course natin this year. Imaginin mo guys, puno na yung November, puno na yung December. Hindi po ako nagbibiro, puno na po yung natutuwa po tayo kasi ang dami niyo pong gustong matuto at natutuwa po ako sa inyo. Maraming maraming salamat po. No, maraming salamat 'no. Um, Oo, tama Look 'no, gusto ko mag-guest 'yan si Pia tsaka si Heart. Tingnan natin, gusto ko mga, ah, 'yan gusto ko yung dalawang 'yan. So, yung tingnan natin 'no. Okay, so guys, yung individual course natin, beginner or intermediate, kapag ito ay pinag-isa mo lang 'no, per course lang 'no, ang charge na namin is 1,499. Yung sabi ni Thank Jill pa-reserve na daw next year, grabe ang dami na nagpapa-reserve. Yun ang sabi ko sa'yo. Salamat guys sa suporta niyo, So this year sorry next year, so 1,499 yung individual course. So 'pag kinombo mo, may discount ka. Well, not a discount, technically almost a discount. Yes, kasi magiging 2,800 na lang. Ma-discount ka diyan ng ₱200. Tapos guys, ito na, ito yung maganda dito. Yung mentoring natin 3,000 or 2,199. Pero ito na yung pinakamagaling sa lahat. Ito na talaga, guys. Nakita mo yung mentoring yung overall package. I-compute mo 'yan. Oh, i-compute mo 'yan, samahin mo lahat 'yan, everything in one, okay, everything in one, 4,999. Gaano katagal 'yan? 2 buwan 'yan, ha? 2 buwan 'yan, guys. 2 buwan tayo magkikita. Imagine mo, 2 linggo sa beginner, 2 linggo sa intermediate, 1 buwan sa mentor, isa pang linggo sa akin yung pinakadulo, ha? Merong 1 linggo ay, 1 extra week. Bakit? Kasi next slide natin. Ayan 'no. Uy, by the way, kung ikaw ay beginner student, mag-refresher ka, extra learning 'yan. May mga dinagdag akong learning diyan, 'no. Kunin mo 'yan guys, sayang yung refresher, ₱500. Kunin mo 'yan 'no. And then yung mentoring nga, ito nga, kung gusto mong mentoring free à la carte, 2,999. Nakita mo naman yung nag-testimony kanina, si Sheila. Negative 200% umakyat ng positive 6%. Nakita mo naman yung testimony niya, hindi na ako nagsasalita do'n. Sila na, let the system, tell you. Let the graduates tell you the system. Hindi na ako, sila na magsasabi no'n, 'di ba? Sila na 'yun 'no. So, yung one-on-one na 'yan, ano 'yan, 1 hour and 15 minutes per week, 4 weeks. Uy, nakita niyo ba si Jeff? Yung nag-testimony nung haba, yung napakahabang testimony. Uy, produkto ng mentoring 'yun. Nasa Facebook din, produkto ng mentoring 'yun. So, ayan, 4 na linggo 'yan, tapos meron kang bonus sa akin na checkpoint. Kakausapin kita one-on-one tayo. Eh, kung gusto mo akong kausapin at makikita mo ako diyan face to face, itanong mo sa lahat ng graduates, nagpakita ako face to face. 'Yan, one-on-one ko 'yan sa'yo. 15 to 20 minutes mag-uusap tayo, kamusta yung buhay mo, kamusta yung trading mo, anong kailangan may tulong ko sa'yo, 'yan. Kasama 'yan, 15 to 20 minutes yung huling-huli. So technically 5 linggo 'yan. So imaginin mo, 2 weeks ng beginners, 2 weeks ng intermediate, 5 linggo ng mentoring. Ang mukat-mukat mo, 2 buwan at 1 linggo tayo mag-uusap, wala pang 5,000, 4,999. Oh, 'di ba? I-take advantage mo na 'yan, 'di ba? Kasi kumbaga kung may 13th month pay ka naman, invest mo na diyan, 'di ba? 1 month at 2.5 months almost. Invest mo na diyan. Imagine mo halos 1/4 ng taon nagsama tayo, 'di ba? Hmm, ang tagal niyan guys. Totoo 'yan. Hindi bibiro, hindi kita papadala ng I will not send you reading materials.
Hindi kita papadala ng self-reading materials, tuturuan talaga ka namin. Talagang tuturong-turong-turo talaga 'yan 'no, talagang pulido 'yan 'no. So, learning system natin 'yan. Bakit ako may ganyan? Kasi nga, nare-realize ko guys, listen to me carefully 'no, nare-realize ko na minsan kasi iba sa inyo, kailangan pa ng follow-up. Hindi naman kasi lahat nag-e-evolve na sa group learning, eh. Yung iba dapat mentoring, 'no? 'Yan, so tara usap tayo guys, usap tayo ha. Gusto kita makausap. Enroll ka na diyan, 'no? Usap tayo. 'Di kita titigilan hangga't 'di ka natututo, ha? 'Yun, yung tsaka sana i-explain ko lang na maunawaan po ninyo na nag-align po tayo ng price kasi po sa dami po ninyong nag-ano, sa dami po ninyong nag-e-email, iisa lang po yung tao, kumuha na po ako ng mga empleyado. So, kailangan ko lang po silang, i-align yung price natin para ma-absorb po yung ating mga OPEX or operating expense. Okay, salamat po, salamat. Wait, thank you for the kind words, sabi ni Rice. Pinaka-worthy mag-all-in sa university mo, coach, walang talo. Salamat po, salamat, salamat. Sorry. Kailangan mo lang mag-beginner para makapag-mentoring ka. Hindi mo na kailangan mag-intermediate. Pero kung ako sa'yo, 'wag mo ng, 'wag mo ng tipirin yung sarili mo. Baka naman pinatalo mo lang 'yan 1-1 na 'yan or 1-2 na 'yan. 'Wag mo nang ipatalo sa trading, invest mo na sa learning. Kasi yung beginner course simula 'yan, kaya nga, beginner, eh, 'no. Intermediate, ano 'yan, market cycle tayo. O number number next 'yan yung mentoring ka na. Maganda 'yan, buong system 'yan from start to finish 'yan, ha. Sige kung may tanong man kayo, please email EliteUniversity@globalmirandaminor.com. One more thing pala, full-time na po yung ating mentor, full-time na po. So, hinire ko na po siya bilang empleyado natin. So, makakaasa po kayo na tayo po ay talagang tutok, wala na po tayong ibang ginagawa kundi kayo lang po. Wala po tayong ibang other things that we are doing. Talagang kami ay tutok lang sa inyong learning progress. Ayan, okay. Yan. So, yung pinaka-latest natin na we are now live on Spotify, ina-upload pa lang po namin yung ating topic last time, no? Antayin mo na lang yan. We're going to upload our topic last time, no? So, just wait for that, yung ating real talk nung nakakaraang mga araw, no? Antayin mo na lang yan. Okay. So, our topic for today is NFT. Ano ba yung mga NFT na yan, no? Ano ba yung mga nangyayari dyan sa NFT na yan, no? So let's try to go and start diving into the NFTs, no? So, of course, NFT, it's a non-fungible token. Ang ibig sabihin po niya, teka lang. Before tayo mag-start, okay. So, may mga kumakalat ngayon. Discuss ko lang to na mabilis kasi gusto kong linawin. Huwag kayong matatakot, no? Kasi sabi sa akin nung isang, trader kanina, Coach, anong masasabi mo dito? Yan, bubuksan ko lang before ako magsimula sa NFTs 'no, buksan ko lang 'to mabuti. Just give me a second. Okay, just give me a second lang 'no, give me a second lang. Just give me a second. Okay. Okay. So, i-discuss ko lang 'to ng mabilis kasi may nagtatanong sa'king trader kanina, "Coach, magsasara ba yung Binance o mga ibang mga platforms?" Hindi, ito ha, tingnan mo 'to mabuti 'no. Itong BSP to close all e-money applications for 2 years. Okay. Kung naging tanong po niyo ito, lilinawin ko lang ng mabuti ha. Okay. Sige. Guys, itong news na 'to, this is wrongly worded on my opinion ha. Hindi po ipapa-close yung mga existing. Ang sinasabi po dito, yung application for 2 years. Hindi ibig sabihin yung existing applications, yung mga kung ano-ano man ngayon. Ang sinasabi po nila, they're going to have a moratorium or a 2-year ban on accepting new electronic money issuer EMI applications. So, ang ibig sabihin po niyan, ano ba ang rationale nila? Ang sabi nila, sa sobrang dami na po nila kasing inapprove, they want to understand the doability
no? The doability in the overall dynamics of the EMI na inaprubahan nila. O, ano ba yung mga yan? Paymaya, GCash. Lahat ng mga yan, existing na yan. Wala ka ng problema. Huwag kang matakot. Ang problema kasi dito, pinakalat yung fear. Nagpakalat ng FUD yung mga hindi ko kilalang mga nagpapakalat ng FUD eh. Yung mga nag-a-apply pa lang. Hindi yung mga existing. They had a moratorium on those who are applying for the next 2 years. Meaning, whoever you have right now will be remaining as it is. They will just stop those who are applying. Ha? Okay? So, para maunawaan ninyo, yung mga nagpapakalat ng mga FUD dyan, ha? So, wag kayong papansin, ha? Hindi papansin. Huwag kayong magpakalat ng FUD. Sabi sa akin, "Coach, ano mangyayari? Mawawala na ba yung mawawala na si Coins, mawawala na si Binance, si Bingbon, kung ano mawawala diyan?" Hindi gano'n. Hindi ko nabubuksan 'yan, nabasa ko na 'yan kanina, eh. They're just trying to put a moratorium on new applications. Okay, yung mga bago pa lang na mag-a-apply, hindi yung existing. O, paano kasi ginawa ng iba sa inyo, "Uy, sinabi nung isa magko-close na daw." Oh, to close all e-money applications. Eh, kung hindi ka rin nagbabasa, akala mo iko-close lahat ng mga existing, ano mangyayari sa Pilipinas? Ha? Eh, di sana nagkagulo na, ha? Eh, bakit kamo magkakagulo? Ba't magkakagulo kamo? Eh, bakit? Ano ba yung pambayad mo sa Lazada? Ano ba yung pambayad mo kay Shopee? Anong pambayad mo? Credit card? GCash? Anong pambayad mo? Anong pambayad mo dun sa load mo? Ano yung mga pang-load mo? Eh, kung wala ng Lazada at GCash, kunyari wala ng Lazada, wala ng Shopee, patay tayo diyan, wala ng 12-12. No, patay tayo diyan, wala na po tayong mga 11-11, 12-12, lahat na lang po ng number lagyan niyo ng sale. Patay tayo diyan kung wala, 'di ba? Patay tayo diyan. Kung wala ng Lazada at wala ng Shopee, ano na lang meron, 'di ba? Mukhang magwewelga ang buong Pilipinas. Maraming aawayin 'pag tinanggal yang mga yan, eh, 'no? So anyways, yun ang yun ang one of the things I'd like to clarify. Huwag kang mag-worry. Ito yung mga mag-a-apply pa lang according to BSP, ha? Huwag kang gumawa ng ano diyan, baka alam mo kasi nangyayari yan, mahilig ka kasi sa mga Marites tsaka sa mga Marisol, ha? Huwag ka nang mag-aano ng Marites at Marisol at ano ba yung isa, Maribet ba yun? Ang dami niyo kasing Mari. Alam mo 'pag may Mari ka, mahalin mo. Isang Mari lang sa buhay mo. Oh, 'di ba kunyari Mari, meron kang Mari na asawa, mahalin mo si Mari. Yun lang Mari mo, huwag ka na mag-isip ng ibang Mari. Yun lang. Anyways. Okay, let's now go to NFTs, no? So again, NFT is a non-fungible token, no? Ibig sabihin niyan, ano ba ang pinagkaiba ng fungible token sa non-fungible token? 'Pag sinabing non-fungible token, you're trying to exchange a particular token that is totally opposite or separate, no? Separate than the other token. So you're actually trying to exchange, for example, Axie to Axie. There are two different things, no? There are two different Axies, there are two different player modes, there are two different Dracos. Magkakaiba yan, no? That's why they're called non-fungible. Magkakaiba siya, hindi siya magkakatulad. Unlike when you say a fungible token, meaning let's say BTC, pag nagpalit ka ng BTC, nagbenta ka ng BTC, BTC pa din yan. No? BTC pa din yan. So let's say you bought another Ethereum to Ethereum, it's still an Ethereum. When you have an ADA to ADA, it's still the same ADA. No? A peso to peso, it's still the same pesos. No? But when you say NFT, it's a non-fungible token, magkakaiba siya. Meron siyang separate entity, genuine, meron siyang sariling meta tags, no? When you say meta tags, meron siyang tagging or unique identifier sa kanyang identity that makes it separate or unique from the others, no? Hindi porket JPEG lang 'yan. O sabi nga nung mga estudyante ko kanina, "Coach, meron ng bago, meron na ngayong audio NFT. So kumakanta na o may sound na yata yung NFT mo." Meron ng gano'n, 'di ba? O ano yung mga ganyang example ng NFTs, no?
So here in CoinMarketCap, they're actually trying to measure the total market capitalization of the highest NFTs, yung highest price NFTs, no? Siyempre, meron ka ditong yan. Based on based on the you can actually look at it based on the floor price, market capitalization, etc., etc., etc. Yan. Of course, in CoinMarketCap, meron ka ding upcoming sales of NFT collections. For example, Solfunks. No, kaya alam mo kaya naging bullish din yan si Sol kasi nagkaroon siya ng Sol Arts, no, yung Solana art, no. Siyempre ba naman si Sam Bankman-Friedrich, no. One of the billionaires ng FTX, investor yun yan sa Solana. Kaya talagang whatever you do, aangat talaga ang Solana. Meron kang billionaire backer, 'di ba? Ayan, tingnan mo, si Solana Art, Solpunks, Dead Pilot Society, Alienverse, Wallpace. Ito yung mga incoming, no? Na mga NFTs at this point. So kung di mo pa alam ang NFTs, how to sell your own NFT, punta ka lang sa OpenSea. OpenSea, bukas na dagat. OpenSea, tapos mag-upload ka lang doon ng NFT art mo. Meron ka lang dapat konting Ethereum kasi may gas fee ang pag-upload. Pag na-upload, pwede mong i-auction yan. Tapos pag binenta mo siya, merong percentage si OpenSea doon sa pinagbentahan mo na presyo ng NFT art. Ganun kadali. Ganun kadali, guys. Ingat ka lang sa OpenSea kasi meron silang issue in the past about data security. No? Pero overall, it's very good. In fact, nag-declare sila ng $10 billion in terms of profits for the past couple of days. Kasi syempre ba naman, guys, na mga binibenta dyan, yung lalaki, mga porsyento ng tubo. Imagine, nagbibenta ka lang ng JPEG, di ba? Tapos, kita ka na ng ano, tapos meron pang commission yung OpenSea para sa, no? So ito yung mga example NFT collections, no? Pero if you look at the top NFT in nature, 'di ba? Sabi nga natin, 'di ba, if you look at the stock market, meron tayong Meta, which is the former Facebook. Hanapin natin 'yan, ha. Let's look for Meta. Okay, before ako mag-chart ng okay, before tayo mag-chart ng what's this? Other coins, no? Hanapin ko lang si Meta sandali. Here. Let's chart Meta or Facebook. Let's go on one day. Okay. So naaalala mo ba nung mga last week of October, nakita mo ito yung journey ng Facebook, no? Kasi Meta yung pangalan nila ngayon, 'di ba, nagpalit na sila. So naalala mo yung mga unang panahon na nag-bounce, actually this bounce on, if you click on that, it almost bounced on 618. This is Facebook, ha. It almost bounced on 618, no? So ang problema dito kay Meta, kay Facebook kasi, 'di ba, ang pangit-pangit ng perception on Facebook nung around September dito lumabas yung whistleblower nila about Facebook daw is nag-harb, ano? What's this? They're trying to encourage violence in social media because if you have violence, it's creating more traffic, no? So lumabas yung whistleblower, biglang humataw pababa yung price ng Facebook from almost $384, humataw ng almost 306. So imaginein mo, halos bumagsak yan ng let's try to measure, no? Halos humataw ng almost 19.25%, 'di ba? So syempre they need to rebrand, nagkaroon sila ng rebranding, enter Meta. Enter Meta, which is the new name of Facebook. Ano nangyari? Hala, nag-rebrand si Facebook. Ano nangyari? Umakyat yung stock after the drawdown. Umakyat yung stock price nila to almost, wakatin natin, to almost 14.53%. So, syempre, if you're a stock trader of Facebook, antayin mo na lang bumasag si 618 before ka pumasok kasi magko-correct yan dyan. Look at this. No, Facebook, again, sabi ko sa inyo, 618 can exist everywhere. It can exist everywhere. Look at this, no? Nag-correct sa 618 area, tingnan mo. 'Di ba? Hindi siya existing lang sa hindi lang siya existing sa cryptocurrency. Ayan. So let's try to see, no, kung saan aakyat 'yan. So again, because of the metaverse announcement of Facebook,
Also, of course, you also have Microsoft. No, you also have an MSFT. Let's try to look for MSFT or Microsoft Corporation. Yan, MSFT. Let's try to open this one. Yan. Okay. So, alam mo, hindi katulad ng Facebook, si Microsoft Corporation, sila, of course, alam niyo naman si Microsoft, di ba? Ano ba ang kanilang entry point sa games? Meron silang Xbox. In fact, nung mga nakakarang araw, meron silang, sino umabot ng Microsoft Zune? Di ba? Yung Microsoft Zune is their entry point to fight against iPhone bid video. Diba? So that was their entry point. There was a Microsoft Zune, MS Zune, which is one of their consumer electronics entry. Kapatid yan ni Microsoft Xbox, no? Anong ginawa nila? They offered Microsoft points. Diba? In your Xbox, you could use your Microsoft points for any other benefits, even on Microsoft Zune within the Microsoft ecosystem. Guys, I'm talking about 2009, 2010, ha? 10 years ago, may mga points na yang si Microsoft. Ang problema, hindi nila ginawa noong una is the ability to invest on NFTs or non-fungible tokens kung saan yung mga players mo magpe-play to earn na. Bakit? Sabihan kita kung bakit hindi nila pinasok yan. Napakahigpit po, no, ng Securities and Exchange Commission, no? Kapag nangyari na ang iyong binibenta is becoming a medium of a play to earn, ibig sabihin, kapag ikaw ay kumikita na habang naglalaro, nag-iiba po ang kanyang tax implications, ang tax ramifications po niyan. Siyempre, nagpalista po sila bilang consumer electronics manufacturer, no? Xbox for that matter. So hindi naman nila expertise na magkaroon ng mga Microsoft points na ibebenta nila, okay, magiging play to earn, and it will cost tax ramifications or tax issues. O paano mo ngayon ikukwenta ngayon sa gobyerno na nagbenta ka ng Microsoft points at ginamit ito bilang pambayad doon sa mga player? Hindi pa ganun ka-sophisticated ang system nila before. Diba? Ano nangyari before? Let's say Zynga. Sino mga player ng Farmville dito? Sige, type number 1 if you're a player of Farmville. Diba? There used to be a player of Farmville. Diba? Sobrang dami niyan. Ano nangyari? Bumibili ka ng mga carrots, kung ano-ano man dyan. Bumibili ka ng mga tokens for you to have more farms. More farms or more real estates. Diba? Ano nangyari? Sobrang sumabog ang Farmville because of Zynga. Ang hindi nila naisip before is pwede mo palang gawing pagkakita. For example, Plants vs. Zombies. Pwede palang pagkakitaan yun. Na instead na bumibili ka lang ng mga kung ano-ano mga seeds or kung ano-ano, pwede mo palang pagkakitaan bilang player, ibenta, no? O kaya i-buy mo mismo para maging play to earn economics. Pwede palang ganun, guys. So at the end of the day, bilang isang trader, bilang isang NFT enthusiast, marami na in the old centralized world. I'm saying centralized kasi tayo ay decentralized. So marami na mga telltale signs na pwede na siyang gawin. Enter Axie. Di ba? Enter Axie. Nung nagkaroon na ng mindset, of course, sabi ni George, play to earn na siya, of course. Alam nyo ba, yung isa sa mga executives ng Zynga, nagtatayo na sila ng blockchain. Nagtatayo sila ng blockchain. Di ba? So, mamaya may kwento ako sa inyo about that. So, kailangan mag-evolve ng Zynga. Bakit? Syempre, hindi lang dapat they just don't stay on poker, they just don't stay on other things na hindi play to earn, dapat mag-play to earn na sila. And I'm telling you guys, right now, dapat si Fortnite, si Epic Games, Epic Games is the company, Fortnite is the game. Cash cow yan. Lahat ng tao sa States, alam niya ng mga anak nila Judex. Tanong yung mga anak niyan, anak niyo sa States, nako, hangin ng V-Bucks yan. Bakit? Kasi bibili ng cosmetics, bibili ng skins yan. Sobrang sikat po. 'Di ba? Ano nangyari? Nag-uusap sila ngayon, but they're not willing to make an NFT move yet. But they're willing to look for the decentralization of the game.
Bakit nila hindi pa sila ready? Siguro A, they're not yet aware of cryptocurrency. B, they don't want to become futile. Mawawalan sila ng kwenta kasi magiging decentralized yung organization. Oh, 'di ba? And normally yung mga ganyang game, they work on a small circle. Ibig sabihin niyan, they just don't wanna delegate their functions. Guys, alam ko yan, trust me. May mga kilala ako diyan sa mga groups na yan. Nag-alisan diyan, no? Nag-alisan kasi yung delegation of power, again, don't, this is just my opinion ha. Nagkataon kasi na may mga kilala tayo diyan sa mga organizations na yan. Yung mga may-ari niyan, mga bilyonaryo yan. Ngayon, yung circle of power ng mga yan, they just wanna delegate that to people who are based from the States or based, syempre European kayo, kaya meron kang, let's say, presence in the US pa rin, whatever. Masabi lang na meron kang US presence. But the owners are not necessarily US folks. Ano mangyayari? O kung US executive ka, o nangangamuhan ka dun sa mga taga-European, and by the way guys, if you think about it, the greatest players are Europeans on games ha. Europeans and Asians. Hindi ko minamaliit ang mga Americans ha. Napansin ko karamihan sa mga magagaling na mga game developers are Europeans. Bakit? Ang dami nila sa Reddit, tingnan mo. Napakarami nila. No, ano pa yung gusto nating sabihin diyan? So they protect their circle. They just don't wanna delegate. O siguro ganun ang iniisip nila hanggang ngayon. That's why they're not yet open on decentralizing. They're not yet open on decentralizing. O, enter Axie. Ano nangyari? Aba, sumabog sa Pilipinas. Bakit? Sino ba sinasabi ko sa inyo? Bakit? Tanong mo, sino ba yung mga player ngayon? Yung mga taong na-deprive nung 1990s, tama? Yung mga player ngayon, hindi naman yung mga bata eh. Ang mga player ng Axie, mga kasing edad natin. Hindi ako nagbibiro. Sino bumibili ng Axie? Yung may mga pera. Sino yung mga pera? Yung mga 30s and 40s. Sino yung mga yun? Mga bata nung 90s yan. Yung bibiro, di ba? Am I correct? Type number 1. Yung mga magulang, kayo, okay? Kayo yung bumibili, kayo yung mga excited. Di ba? For your kids, para kumita. Di ba? Ginagawa nyo lang dahilan yan. Okay? But here's the thing. Here's the thing. Kasi kayo, yung history natin, tayo yung mga taong adik na mga family computer, ayaw palaruin ng mga magulang. Ha? Hindi ako nagbibiro. Ha? Adik na adik. Ha? Hindi ako nagbibiro. Adik sa family computer. Hindi pinaglaro. Atari, family computer. Ano, nakatago, nakakandado yung TV. Tama ba ako, guys? Am I correct? Sino sa inyong umabot ng mga panahon na kinakandado ng nanay nyo ang TV? Ha? Sino sa inyo yung mga unang panahon, okay na kayo sa text at kulang na lang sunugin ng nanay nyo yung text nyo? Aba, parehas tayo. Uy, Judex, huwag kang magpabata dyan. Ha? Alam ko edad natin, ha? Sino? Di ba? Yung mga tao ng 90s, kayo yung mga deprived sa games. Tayo yan. Ha? Tayo yung mga pinagbawalan ng nanay, hahatawin ka ng walis pag hindi ka matulog ng hapon. Tama ba ako? Tama ako? Di ba? Ngayon kasi tayo na yung mga magulang. O, tayo yung mga panahon na ilalaga sa'yo ng nanay mo yung goma mo. Ilalaga sa'yo ng nanay mo yung text mo. Ilalaga sa'yo ng nanay mo yung mga laruan mo dyan pag di ka natulog ng hapon, ha? O, itatago mo ngayon yung games mo. O, itatago mo yan. Gagawa ka ng paraan. Tutulog-tulugan ka para makapaglaro ka lang. Ha? Mga batang 80s and 90s, no? Hindi ako nagbibiro. Hindi nila daw alam kung ano yung text. Di ba? Sabi ko sa inyo before yung mga bata po ng 90s, sila po ang gumagawa ng mga movies ngayon. Deprived sila eh. Sila yung mga gumagawa ng imagination sa utak. Uy, gusto ko si Batman nasa big screen na, hindi sa text lang, sa comics. Dapat kunyari sino ba, Avengers. Yung mga kabataan natin, nasa text lang yung mga yan. Tumitingin pa tayo sa mga cards sa likod, yung mga trump cards, alam mo yung mga ganun, di ba, mga magic cards. Ngayon, nasa big screen na. Di ba, tayo po yung mga may pera ngayon, tayo yung mga adik before sa mga ganyang laro. Tayo ngayon yung bumibili. Tayo ngayon yung nagsisplurge. Ha? Tayo ngayon yung parang tayo yung batang inagawan ng laruan na tayo yung may pera. Bili tayo ng bili.
Ano, ang dami yung nagre-react ngayon sa ano, nagre-react diyan sa chatroom. Totoo naman, eh. Kayo ba, inabutan niyo ba ang ano, ang tawag dun, tsato? Ha? Kayo ba nagcha-tsato kayo nung bata? Hindi niyo ba alam yun, yung long stick and small stick? Ha? Tsato yun. O ano, tumbang preso, nalaro niyo ba yon? Sino dito ang nakalaro ng tumbang preso? 'Pag hindi niyo na nalaro yan, marami kayong na-miss sa buhay niyo. Anyways, sinasabi ko lang yun kasi I want you guys to have a history, no? History of the NFTs. Kasi nga ang laki na ng evolution ng NFT sa atin. Ang laki na ng evolution. It changed the dynamics kasi nung unang panahon during the early 2000s, meron na, of course, may mga Xbox ka na, 'di ba? May mga Xbox ka na, meron ka ng nung mga unang panahon, Channel 7, Pokemon. Ngayon meron ka ng Pokemon augmented reality, nahanap mo na, 'di ba? Pupunta ka dun sa may sapa, makikita mo si Charmander. Charmander ba 'yun? Pupunta ka dun sa may ano, dun sa may puno, meron kang Charmander. Hindi ako nagbibiro, 'di ba naghahanap saan ka pupunta? Naghahanap akong Pokemon. Saan ka pupunta? Naghahanap po ako, umalis ka diyan, diyan yung Pokemon ko. 'Di ba? Ganyan po tayo. 'Di ba nag-iiba na, 'no? And that is the evolution of games. Now going forward tayo ngayon, 'no? So, if you think about it, if the centralized world is going on the direction of metaverse and a billion-dollar company called Facebook is rebranding to metaverse, what do you honestly expect sa mga nasa decentralized world? 'Di ba? Anong sabi natin? O yan, lalabas na yung mga mana. Kita mo yan? Lalabas yan. Welcome to the Decentraland. Lalabas yan. Ano nangyari? Why are they hipped? Nakita mo guys, if you think about it, ganito na po ang gusto ng mga bata. Kung wala kang anak, hindi mo siguro mararamdaman to. Pero mga bata po ngayon, meron po akong 5 taong pamangkin. Napakagagaling na po sa mga ganyan. No, they wanted to build their own land. Nasa dulo ng dila ko may can you guys help me maalala ko to? Yung mga graphics ng mga square yaro ng mga bata na they're very addicted to that one. Tapos they will build their own house. They will build their own basta ang galing, sabi ko, anak, how did you do this? By themselves. They create Roblox, yes. They're creating their own. Sabi ko, ayos ka anak, ang galing mo 'di ba? So, alam mo 'yun, ito na yung sikat ngayon, and even the parents right now, bibili tayo ng kung ano-ano para suportahan yung anak natin. Parang nung 90s. Sorry, Minecraft as well, Ralph. Tama yan, Minecraft. So, during 90s, anong ginagawa natin? Mami, kailangan ko ng bala ng Battle City. Alas 12 na ng gabi, naglalaro ka pa rin ng Galaga tsaka B-Wings. Naglalaro ka ng B-Wings, Galaga, tsaka ng Super Mario 2 na 100 lives. Yun yung mga panahon nyo. Ako yung panahon ko, Xbox na ako. Panahon ko yung yung Nokia Tetris na. Yun yung panahon ko. Panahon nila Judex, yung mga Galaga, no? Yung mga Donkey Kong, di ba? Ayan, mga panahon ni Judex, yung mga Donkey Kong, yung mga, alam mo yun, yung player 1, player 2. Ayan, panahon nyo yan. Tapos panahon nyo, Bomberman, tsaka yung mga Contra. Panahon nyo yan, guys. Hindi ko po yan panahon nyo yan, ha? Ayan, sabi ni Olga, naku, yung anak ko 7 years old, nagke-create na ng Roblox. Ang gagaling, di ba, guys? Hindi ako nagbibiro. Sobrang galing. Di ba? 100 live, Super Mario. Oh, ano ba mga alam yung laro? Iba PesoNet na daw. Super Mario 3 na pusa. Sino mga baliw na baliw sa mga lumilip? 'Di ba, unang-una bumabato lang si Mario ng mga fireball. Nung lumipad na si Mario, nabaliw na yung mga tao. Nung lumipad na si Mario, lumipad na lumipad na baliw na yung mga tao. Hindi, seryoso, nung unang panahon, Mami, gusto ko yung bala ng Castlevania. Pustahan tayo, inihipan mo yung bala na yan. Pustahan tayo, kinukuskus mo yan sa damit mo. Kung di mo dinaanan yan, hindi ka nag-computer.
Ha? Pustahan tayo. Dinaanan mo lahat yan. Hinip-hipan mo pa yung ano, para kung nag-e-error yung Castlevania mo o kaya yung Battle City mo at hindi mo siya ma-save-save. Ano, nagkaroon na ng PS2, aba, nasi-save mo na, di ba? O sino nakakaalala ng up, down, left, right, ano ba yun? Select, start. Sino nakakaalala nun, guys? Ha? Mga pauso nyo yan eh, no? Ay, nako. Anyways. Oh, tas sino yung natutuwa dito na yung bahay niya sa Battle City naging semento na puti? At sino natutuwa dito na merong construction kinukulong niyo yung mga makukulit na mga tangke? Anong kinukulong niyo yung mga makukulit na tangke habang nagko-construction kayo dun sa may construction ng Battle City? Aba, tuwan-tuwa kayo, tinampas kayo ng nanay niyo. Ha? Tawa ka ng tawa eh, ha? Nakaka-relate ka? Nakaka-relate kayo, no? No, nakaka-relate ako dyan, no? Diyan pinaglihi yung isa kong kapatid. Di ako nagbibiro, guys. Diyan pinaglihi, no? Diyan sa Battle City na yun, yung kitikiti doon. Di ba may kitikiti doon yung mabilis na tangke? Diyan pinaglihi yung kapatid ko, napakagulo. Ay, nako. Anyways, so again, this is the Decentraland, no? This is one of those, and they're evolving. And guys, I wanted to be very honest with you, no? You need to remember that these companies are created not because they just need to exist. For example, Sandbox. Bakit humataw ng $1 to almost $4.6 yang si Sandbox? Bakit? Bakit guys? Bakit humataw pataas yan? O, sabi ng mga viewers ko, legit daw na Generation X tayo. Sabi ni Rico, Coach, sabi mo hindi mo panahon niya, ba't alam na alam mo lahat? O, alam na alam natin yan. Di ba? Yung mga pinanganak na mga 2000, kayo na yung mga, ano yung Dance Revo na yung mga bago. Eh, no? Pero yung mga panahon natin, guys, come on. Alam nyo yan, guys. Tigilan nyo ako, huwag kayong magmalinis dyan. Alam nyo yan, ha? Samahan nyo ako. Anyways, guys, Sandbox. Community-driven platform. Decentralized. Okay. Now, here's the thing. Look at the partners. Look at the partners. Maybe some of them you don't know. Maybe Atari, you don't know Atari. No? But look at Animoca brands. Look at Animoca brands. Diba? Are you familiar with Animoca brands, guys? Do you know the man behind Animoca? I-research nyo. I-research nyo ano ba ang Animoca na yan. Naku, napaka-bilyonaryong laki niyan. Ha? Ang laki niyan, guys. And they have their own. No? So, Animoca Brands is a big conglomerate with subsidiaries, no? And many of which they also have their own blockchain projects, no? And they pride themselves to become they are the global leader. They call themselves the global leader of branded blockchain gaming, no? So Animoca Brands is obviously backed up by a billionaire. You know, they're actually based in Hong Kong, no? Hong Kong yan. So again, when you say Animoca, dapat kilala nyo yan, no? In terms of backing, in terms of net worth, no? Etc., etc., etc. So, obviously, yung mga products nila, Sandbox, kilala nyo yan. Power Rangers, Battle for the Grid, F1, Delta Time, you know, at kung ano-ano pa, no? So, they're actually listed on the Australian Securities Exchange as of 2015. Kilala nyo, CryptoKitties, Axie Infinity, investor sila dyan. Sandbox, di ba? Power Rangers. Oh, kilala nyo yung mga yan, di ba? Ano pa yung mga naka-license sa kanila? Guys, hindi mo ba kilala si Hello Kitty? Naka-ano yan? Hello Kitty is a licensed application of Animoca. Care Bears. Oh, nakita mo si Care Bears? May mga bata dyan, di ba? Ano pa? Astro Boy. Doraemon. Di ba? Ano pa ba? Blackjack. Atari, Mattel, Garfield. Mga licensed applications and games yan ng Animoca brand, guys.
So when you say animoca, hindi po yan magfa-fund ng isang investment kung hindi nila ginawa ang due diligence nila, no? They are not going to invest on this particular uh, uh, NFT kung they did not do their due diligence. Ano pa guys? Sino ba si SoftBank? Sino ba si SoftBank? Of course guys, napakalaking company ng SoftBank, no? Primarily Japanese. Pag Japanese ang investor mo, matakot ka na. I used to work in a company na Japanese ang owners, no? I'm telling you, 2 years from now, 1 year from now, meron ka ng budget. Hindi gagalaw ang budget niyan kung hindi matatapos ang isang buong fiscal year na wala silang projection for the next 2 years, no? And they are also publicly traded. Yung mga investors niyan, hindi mag-i-invest at hindi mag-a-agree yan, kung wala kang magandang background or EBITDA simulation. 'Di ba? They will not invest on something kung hindi nila inaral yan. Oh, 'di ba? Samsung next, LG Technology Ventures. Huwag na tayong lumayo, 'di ba? So again, I've checked the teams earlier, legitimate. Legitimate yung team. Di sila, alam mo yung hindi, kasi karamihan sa problema guys, ito listen carefully One of the problems kaya hindi nag-scale agad ang isang project is because the people behind the project hindi marunong makipag-usap sa mga investors, no? Hindi sila magaling kasi they are language challenge, no? Ano in-expect mo sa game developer maging magaling makipag-usap? Hindi naman sa gano'n. But they need to have a very good marketing team to market their products. So I've checked some of that, especially the CEO. Legit naman, very very good, very kilala naman tao, no? So when you think about it, guys, when you think about it, sandbox, decentralized. Ano ba yung mga telltale signs? 'Di ba? Ano yung mga telltale signs na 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 ikaw ay magiging investable coin? Tinuturo ko yun sa beginner class, 'di ba? Oh, from your crypto universe 2.71 trillion bababa yan. You will filter it down. But look at who are the founders, who are the investors. These are really known people. And ang kagandahan nito, are they addressing the needs of the current generation? Yes. No? Ang generation ngayon, do you want to have your own land? You want to buy your own land. You want to have your own space. You want to have your own area. No? Yan, you could do staking, you could do buying, you could earn money, you could really earn real money. So it's creating an ecosystem of creativity, hinaluan mo pa ng way to earn, it's a perfect marriage, no? Another one is your great founders. It's a perfect triumvirate, no, or trifecta of a very, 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 very investable asset. The same thing with the rest. Let's go for yan, mana. And also engine. Sorry, engine. Di ba? You guys know engines, of course. Who are they? Yan. So they were founded 2009. Billions in assets. There are a total of 12.4 million ENJs locked. It's currently, no? And I've checked as well the founders. I've looked at the profiles. Mukha namang legitimate. They have followers in LinkedIn as well, which is a good sign na totoo silang tao. No? And then of course, they have been highlighted by good publishing publications. No? And of course, you would look at the bottom there. So who are the companies that are trusting them? No? So for me, these are again a good telltale sign that kaya ang tataas, no? Kaya minsan humihiwalay. Pag nakita mo sa charting natin, kita mo si Bitcoin minsan humahataw ng 55, aba ay pataas ng pataas itong mana and engine and even Axie guys Anong sabi ko kahapon sa inyo? Uy, bantayan mo si Axie. No? Wag mong hahayaang bumitaw ka diyan. Anong sabi natin kahapon? Let's go on one day here. Okay, let's go on a 4 hours. Yan. Okay.
So, nasabi ko kahapon around this time. And November, yeah, around this area yun eh. This time yun, no? Yan. November 20, around 0 hours. Ang sabi natin, watch for that. Axie is also an NFT, ah. Huwag niyong hayaang bumitaw ang mata niyo sa Axie. Huwag niyong hayaan, guys. Tutok kayo dyan. Kaya it's retracing right now, pero I don't think it's gonna be retracing forever. 'Di ba? So, sila, let's look for, yan, engine. Yan. Nakita mo yan, guys? Nakita mo yung hataw na yan? 'Di ba? Kita mo, just take a look at this one, guys. Don't bibiro. Look at this one. 'Di ba? Oh, look at that. Gaano kabata 'tong organization na 'to, no? 2019, they were very flatline. They only had a very, very good run by around March of 2021. Then humataw na. So, malapit na 'to, oh. Makita mo 'tong 'pag ito nabasag 'tong previous all-time high niya, akyat ulit siya. What is this? This is a double bottom. Ito yung lagi kong hinahanap. Ayaw natin ng Mickey Mouse, gusto natin ng nakasalong palad. Oh, 'pag ito nabasag, alam mo na, 'di ba? Engine. Where's Sand? Okay, Sand. 'To, isa pa 'to, naglalaro lang 'to. Dinedemo ko 'to kanina sa university. Okay? I'm doing a demo of this in the university and, ayan, take a look at that, oh. So, ito ay sabi ko nga kanina, watch out for Sand. Bakit? Ayan, oh, may nakaabang na, oh. Watch out for Sand. Watch out for Sand, guys. Pag ito tumuloy-tuloy pataas, maiiwan ka. Pero again, as I was saying to the beginner class as well, pwede mag-extended move. Ingat ka na, 1.618 pataas na yan. No? Maghahanap ng retracement yan. I don't necessarily see a big left hand on a 1 hour. Hindi ako gaanong concern. Pero nakikita ko kasi dito, sige, let's try to compare, let's try to put, nasaan na yun? Nasaan na? Si engine. Yan. I'm doing this live, ha? Let me took 1 day. Okay. Ayan. Diba? So, if you think about it, sobrang laking flat. If you think about it, medyo may kamuka kay Bitcoin, medyo nagfa-follow. But for me, mas kamukha to ni Ethereum. So, hanapin ko si Ethereum. Let me just try to do a comparison. Try to compare, guys. Okay, see? Halos magkamukha sila. 'Di ba? So, if you think about it, bakit sila halos magkamukha? No? Because nakatira ka sa ERC network eh. No? There is some comparison with the ERC network. So, halos magkamukha siya ng trend line. Yung most recently lang, mas tumataas ngayon, yung pinakadulo lang tayo nagkakatalo dito. No? Yung pinakadulong area. Along this area, no? Mas ang bagal ng hataw pataas ng Ethereum, pero mga metaverses, ang tataas na agad. Ang tataas na agad, guys. No, halos ang tataas na ng inangat agad eh. So if you think about it, I was expecting na sumabay sila sa mga hataw na 7%, 8%. Ang tagal. Ang tagal. Okay? So, looking at engine right now, if you think about it, one day may makikita ka ng mga left hand dyan. No, you will see a left hand here. Nakikita ko na siya, no. But for me, I'm still going to be bullish on metaverses long term. Hindi lang 1 week, hindi lang 1 month, long term. Bullish ako dyan.
And tatandaan mo dito, pag ito bumasag ito, alam mo na. Tandaan mo yan. Guys, tandaan nyo to. Pag ito bumasag to, alam nyo na yan. I-mark that down. Create an alert. Create an alert here. Okay, create an alert dito. Tapos, let's go for mana. Ito din, pabasag na din to. Pabasag na din to. Okay? So, pag ganyan, again, pag mga ganitong forma, ay nako. Ay nako. Pag mga ganyang forma, umaakyat ulit. O, baliktad yan eh. Baliktad yan na Mickey Mouse. So, alam mo na yan. Okay? So, yun. So, we have mana, we have sand, we have engine, no? And then we have in my notes para make sure I don't miss anything. We have sand, we have Axie, as I've said, and we have CHZ. Marami pa tayong mga NFTs, guys. Huwag niyong isara yung inyong mga mata in terms of potential coins, no? Yeah, of course, Gila, no? Yan. So, huwag niyong kakalimutan yung mga yan. But again, at the end of the day, nakikita kasi natin na minsan tumetenga si Bitcoin. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Huwag kayong mawalan ng pag-asa, no? Kasi nga, may mga other coins kayong pwedeng puntahan. No? You can go on other coins. No? Kung hindi man NFTs, go to the DeFis, no? You have your AVAX, Sushi, AAV, no? You have your ano pa ba yung mga sikat na ano ngayon? Well, wag niyong kalimutan si AVAX. Isa pa yan. Isa pa yan si AVAX, no? Si Uni, of course, nasa top naman yan, no? Mga DeFi, huwag niyong kakalimutan. But again, our topic today is about NFTs. Bakit sila sumisikat? Do you think they're investable? For me, yes. They're really investable, no? What's important is kailangan lang natin magkaroon tayo ng way to properly chart the coin because I think they're gonna be the way to go. Masyado pang maaga. Sobrang aga pa. In fact, halos 2 buwan pa lang humahataw 'to, guys. If you really think about profitability, I don't think big companies like them are going to invest kung kikita ka lang ng $4 a share. I don't think so. Or $4 a coin. No, I don't think so, guys. To be honest with you, Sige, let's go now with some of your questions. Let me just read some of your comments, no? Let's before tayo mag-chart kasi nag-chart na ako kahapon, nakita niyo na naman lahat 'yan, 'di ba? Let's go now with some of your questions. Give me a second. Let's now go to chat pop 'yan. Okay, sabi ni My Home Channel, unti-unti nag-o-open ang mga mata, coach. Tama. Ayan, sabi ni LA, AVAX back-to-back all-time high. Yan, DeFi, very good. Uy, kasi si AVAX, maganda ang investment fundamentals niyan, guys. Maganda ang investment fundamentals niyan. Uy, kanina, itong si Gela, sina-chart namin ito ng batch 19. Anong sabi ko? Batch 19, magparamdam ka. O, batch 19. Anong sinabi ni coach sa'yo kanina? Batch 19. Magparamdam ka. Anong sinabi ni coach kanina sa AVAX? Anong sinabi ko kanina? Anong sabi ko? Magko-correct yan. Hintayin ninyo. Meron kasing nauntugan yan eh. May nauntugan. So, alam ko nakinig naman sa akin yung mga students natin eh, no? Meron nauntugan yan, guys. So, technically, kailangan magkaroon ng correction area. Pero anyway, sabi ko nga kanina 37 was the around 37 sorry, 0.33 or 0.34 yung bounce area natin diyan. So, sabi natin kanina ito ay magko-correct malamang kasi meron na untugan yan. Pero sabi natin mag-abang ng bounce yan kay Gela. So, yan, sabi ko sa wave 19 or batch 19 kanina. Ayan, so 0.38, 0.39 correction. Tama, sabi nila, di nag-correct nga. Anyways, AVAX all-time high, let's go.
to, let's go to the other questions. Uy! Uy, Chris, kamusta? Ayan na pala si Chris Lawrence. Oh, is this you? Ikaw ba to? Thank you for watching. Uh, your top 5 calls for NFTs? Is this for NFTs? Please clarify. Uh, let's go on. Ano pong opinion ninyo? Uy, siya pala to, guys. Oh, say hi to Chris Lawrence. Next time, guys ko to si Chris, guys. Welcome nyo siya. Thank you for being here. Opinion ninyo about premium indicators, buy and sell signal. Tinanong na sa akin to before, ang sabi ko ayoko. Ayoko. Hindi ako nag-agree sa Lux Algo. What can you say about Pi Network, Coach? Okay lang, i-hodl nyo yan pa. Kasi wala pang value, i-hodl nyo. I-hodl nyo lang yan, si Pi Network. Hodl nyo and kung may magkaroon ng value, di why not, di ba? At we'll see. O type number 1 kung gusto niyo siya kung gusto natin mag-guest yan si Kuya Chris. Yan, guest natin yan very very soon. And let's have him introduce. Oy guys, meron siyang NFT ah. Let's have him talk about that very very soon. Okay. Ayan, sabi ni My Home, ang lakas ng makas marunong na mag-intay, coach, sabi niya. Very good. Okay. Mir 4, dinidiscuss ko to kanina sa mga university students natin. Mir 4 is very good sa mga binata. Hindi. Kasi if you're going to, guys, ganito guys, listen ha. If you're going, parang ako, if you're going to invest on an NFT, I want you guys to really understand yung ilalim ng NFT. Laruin nyo, alamin nyo mabuti, you need to understand kung para saan ba yung tokenomics niya. Kasi ngayon, you guys know naman my story. Actually, meron nanalo nung isang araw ng 3 aksi, di ba? Binigyan natin ng tomorrow, yung isa nag-start na si Eggy. Si Kite, saka I forget the other name, they're going to start tomorrow. Meron pa tayong paparating na 3 na scholars. Guys, I already have almost 30 axes. So, ang iniisip ko, I wanna do Mir 4, no? Pero nung ina-analyze namin siya, napaka-time consuming. Kasi nga MMORPG siya, di ba? So, ano ibig sabihin nun? It's a multiplayer role-playing games. Kailangan mo siyang laruin. Kung hindi ka naman sanay sa talagang mga maps, mga laro-laro, wala ka namang panahon. Gusto mo lang yung mga aksi-aksi, team by team, edi yun yung ano mo. Yun yung doon ka na sana, laruin mo yung mga ganun, mga very monotonous and routinary setups. Although it's mind games, di ba? So ako, I wanted to go Mir 4, pero it's very time consuming. Although I agree, I like the graphics, the developers, they're Koreans, they're not Vietnamese. Kaya maganda yung itsura ng mga characters eh. Maganda yung pagkakagawa nila. So, yun ang nagustuhan ko dun. No? Okay. Uy, si Pegaxi diniscuss din. Si Pegaxi. Alam mo, sa totoo lang ito, sasabihin ko na to, no? Kasi mga Pilipino, another term na nalaman ko, mga talpakan, no? Alam mo yung mga Pilipino gusto magsugal? Ayan, meron ng Pegaxi, mga kabayo. Try mo yan, guys. Try mo yan. I-try mo yung Pegaxi. Gusto ko nga i-try yan eh. Pero ingat kayo. Illuvium, alam nyo naman ang posisyon ko Illuvium, no? Investable coin, maganda naman yan. No? BTC, ito, sagutin ko na itong Illuvium, ha? Sinabi ko na yung posisyon ko dyan. I think Illuvium is going to be good.
long term, long term. Um, hindi, ganito guys, ganito ha. Okay, listen to me very carefully. Okay. Kapag kayo, you want to promote your coin. Okay, listen carefully ah. If you want to promote your coin, you want to promote your NFT, I would like to invite you on this channel. Bitaan kita. O research ka tulad ng ginagawa ng mga estudyante ko sa beginner class. Research ka lang, no? Research ka, tapos I will have you invited here sa ano. Pakita mo sa akin yung research and your gameplay. If you're really a player of a particular NFT and you'd like to hype, you would like to use this platform para i-discuss mo yung ano yung nilalaro mong NFT, I will use this to educate. Pero gawin nating parang talk show. Kakausapin kita o ano, I will challenge you para marinig ng ibang audience bakit mo nilalaro yan. Kasi parang sa university ko, tinatanong ko talaga sila eh, how much can I use to invest? If I'm interested on the NFT, papasukin ko yan. Pero bibigyan pa kita ng pang-invest kung gusto mo. 'Di ba? Pero I want you to be on my show, tapos i-interviewin kita. Tapos para kang nagtitisis sa akin. Gusto mo gano'n gawin natin, para kang nagtitisis, 'no? Tapos gawin nating, parang presentation mo sa public. "Oh, guys, oh, BMON, o kaya, PVU o kaya, MIR4 o kaya PEGAXI." Oh, para at least we can discuss, 'no? Kasi at the end of the day, I'll be honest with you, I don't know all of the NFTs. 'Di ba? Doon I will put my money. Alam niyo yung aking investment strategy, 'di ba? O if I tell you, if you're new to my channel, hindi mo siguro narinig yung ating investment strategy. But I've been doing my portfolio management strategy, sinasabi ko sa public 'yan. Nakatenga yung aking pera sa mga highly investable coin. Bakit ako hindi naglalagay ng mga pera sa hindi investable na coin? Eh, ganun ang aking portfolio strategy. Diba? That is my portfolio strategy. No? Anyways. Ayan. Okay. Okay, guys. Let's, what other questions do you guys have for me? Uy, teka lang guys i-promote ko lang. Merong, ah, merong ano just give me a second. Merong trading competition si Bingbon this November. No? Sumali po ako dyan. Sumali ako dyan, guys. Promote ko sa inyo I joined the trading competition of Trading Cup ni Bingbon. Sabi ko salihan ko na nga 'to. Baka manalo tayo dito eh. Pero kasi I'm currently moving my money from Binance to BingX. No? Binance to BingX. At so far so good, no? Out of all the players, I will tweet this to you guys. Out of all the players na sumali sa Trading Cup, nasa top naman tayo kahit papaano. Teka lang. Nasa top ano ako eh. Check lang natin. I-tweet natin tong top natin. I'm currently on top 67 sa lahat ng players ng buong Bingbon. 67, yeah. Kailangan na tong i-focus, 'di ba? Para para manalo tayo. Kailangan nasa top 100. Kailangan nasa top 20 na ako bukas, ha? Sali na tayo dito para manalo ako ng libu-libong dollars eh. Mananalo ako dito. Ba't ako umalis sa Binance? Spidey, tingnan mo yung iba kong tingnan mo yung iba kong video kung bakit ayaw ko na kay Kuya Binance, no? Si Bagsik, naman coach, never ko pa nakita ni chart mo. NFT Games Farmers. Sige, mamaya.
Ayoko copy trade kayo talaga. Ah. Sana manalo tayo guys, yung cash prize, magkano ba yung cash prize dito? Competition. Liit lang eh. Liit yung cash prize. Teka lang. Nalubat na yung phone ko. Uy! Yung top 10, meron kang $300. Yung top 1, 5,000. Medyo maliit, $5,000 lang. May nanalo na. Sino nanalo? Sinong nanalo? Randy. Sino nanalo? May nanalo. Saan nanalo, guys? Anyways. Sige. Sige. Since nagkaroon tayo ng ito, basta WAXP. Sige, chart natin itong WAXP, guys. Sige. Okay, let's do a 1 day first. Naked charting steps tayo. O, yun. Naked charting. Let's go find our support. Okay. Okay, mukhang nag-correct, no? Mukhang nagko-correct. Let me just try to look for two things here. Okay. Okay, let's go on day time frame. Let's go on 4 hours. Okay. So, susulatan ko lang yung mga major fibs natin, ha? And then this one. Let's go on a smaller time frame. Okay, tatanggalin ko na tong fib dito. Okay. Let's now look for another Fibonacci here on this area. Okay. And one more. Okay, very good. All right. One more fib. Okay. So, if this is our Fibonacci today, analyze lang natin na mabilis. Let's do a 1 hour. Ayan. Okay, create a support sa baba. No? So, I will get this now. Ang choppy niya, no? Walang common support resistance. No? So, if this is the case, okay, I will disregard this now. Walang common support resistance. Let's now do a fib. Okay, I will use this one. Here. Okay, let me see. Okay. No purpose. 382, we're good. Okay. Pag ganito, let me see the volume. Ng volume. Okay. Okay, one more time. I would like to disregard this one. Okay, one opening candle. Okay. All right. So, unang-una, the way I assess this formation, guys, ingat may mga napakalalaking mga volume. Mukhang may nagmamanipulate nito. For the coin price to go even higher, okay, for the price to go even higher, tanggalin ko lang tong chart na to. Wait lang. Okay.
So the price is going higher because the some of the fluctuations, no? Look at the price, no? Sobrang volatile. Look at this one, no? Look at this one. So ingat sa mga ganyan, guys, ha? Um, you need to have a very good value at risk or VAR. No, I teach that 1 to 2%, guys. Kasi pag ito na pasukan mo yung mga spikes na to, and biglang humahataw pababa, ano ka, malamang liquidated ka. So, tingnan mo 'to, for example, yung drawdown niya rito pababa, umaabot ng 36%. Mag-iingat kayo sa ganyan, Kailangan napaka-highly volatile, oh. Um, is the coin potentially going even higher? Tingnan natin. Is the coin potentially going even higher? My answer is potentially pwede. Pwede pa siyang umakyat, pero, ah you know, kailangan niya mag-align, no? I saw look at this one. Bigyan natin ng time. Let's put a time here, no? Kasi super chat naman si Bagsik. So, and I don't normally chart this WAXP, no? No, notice yun na naman. Okay. So, retrace, sasaluhin to. Walang kwenta yung volume, kaya nagdo-doji ka dito in 4 hours. Even if you look on a lower time frame, nagdo-doji ka o karaniwan kasi wala kang kwenta yung volume mo. And MACD is not looking good at all, to be honest. Um, on a 1 hour, so kailangan niya. So, with volume like this, aasahan ko, meron na namang ditong hahataw na ganyang buying volume, yung mga mahihirap na ganyan, no? So, ingat-ingat sa pagti-trade nito. Pwede mo siyang pasukin, maghahanap ako ng multiple confirmations. Unang-una, MACD should be green. Number 2, volume should be good. Number 3, a good bounce on this yellow could be considered. Tapos, I want to have a breakout on this area. Pero you need to consider extended play na 'to, ha, kasi nasa 1.618 na siya, no, extended play, 'no. So, para ito ibulusok niya pataas, kailangan niya magkaroon ng magandang green volume sa baba, 'no. 'Pag ito umakyat ng walang volume, matakot ka, bubulusok pababa yan, pump and dump ang mangyayari diyan. So, yun ang aking vista dito, 'no. And then there is a common support on RSI 50. Ginagawa niyang support area, nakikita mo yan, 'no. Hmm. Nagiging bounce area ang RSI 50. So 'pag itong RSI na 'to humataw 'to pababa, mukhang babasag 'to ng 618 dito. So 'yan ang magiging laro mo diyan, 'no. Kailangan ito bumasag pataas, lagyan mo ka ng magandang volume, MACD should be green and it should be bounce on your 50 here. That's gonna be my TA on WAXP. Thank you, thank you, thank you. Salamat. Okay. Okay, what other questions do you guys have? Nakuha niya na yung bonus sa ayan. So, hindi ko gaanong makita yung chat kasi ang bilis. Teka lang. Okay, people are asking on CRO, Crypto.com coin. Kayo ba ay naipit diyan dahil nagpangalan si Staples to Crypto.com? Kayo ba ay naipit diyan? Ano bang posisyon niyo diyan? Sabihan niyo ako. Is it late? We can chart natin, no? CRO. Teka lang. Wait, guys.
Oh, yun, okay. So we're going to ayan, type number 1 kung parehas yung sagot mo diyan kay Chris Lawrence. Sabi niya, "Coach, CRO, is it still early to get in?" Sige. Um, huh, let's go for let's start. Same ba kayo ng question? Same kayo ng question, guys? CRO? O BTC is falling daw? Ano bang BTC ngayon? 57,950. Falling na ba yan? Okay. Let's answer this first. Sabi ni Al, same ng question no ni same question ni Chris no, ng iba. CRO din yung question. O sige. Start natin 'to. Anong oras na ba, guys? Kailangan ko pa umuwi, magda-drive pa ako pauwi, ah. Drive pa ako kaya maaga ako uuwi ngayon. Wala ako sa bahay 'no. Nasa office tayo. Okay, let's start. Okay, this is Coinbase. This is CryptoKex. So let me try this one. I want to see the volume. Okay. Hanapin natin yung dulo nito, wait lang. Okay, gagawa tayo ng ang ganda ng volume, oh. Naku, umataw 'to sa ano, RSI 30. Teka lang, aralin natin mabuti 'to. Okay, so you have your resistance here at 88. So, okay, RSI puwede pang umakyat, RSI daily. Pero let's see. Okay. Okay. Okay, just give me a second. Tin, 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 tin. Magko-correct 'to, guys, just give me a second. 4 hours. Oh, sabi ko na magko-correct na 'to, eh. Okay. Okay, okay, okay. Yun, nag-correct na nga. 0.58 and okay. So, hanap tayo ng fib dito. Hide ko muna yung comment mo. Okay, guys. China-chart natin itong request ni Chris, Oh, ano yun, batiin niyo siya, sabihin mo sa kanya, "Uy, china-chart ni coach yung coin mo. Pag hindi ka nag-guest, kakanta ka daw." Sabihin mo sa kanya, guys. Pantayin natin 'yan. Go-promote siya ng promote natin NFT niya dito. Ano na tayo? Let's go on 618. And then, okay. Okay.
Ayan, o Chris, ito na yung sagot mo. O, nagko-correct dito sa 618 area, no? So, merong support dito, another 618. So, pag ganito ang nakikita natin, so tatanggalin ko lang to ha. Ah, exactly, nag-bounce sa 618 area. So, pag ganito, ang laro natin dito, if you guys have no entry points yet, no? Abang sa basag ng 0.58, confirmation candle lang, aantayin nyo yan, no? Confirmation candle. Mamaya na yung nagtatanong about bingbon. Mamaya na yung magtatanong sa mga bingbon, ha? Hindi po ako nagpapa-copy trade sa bingbon kasi mawawalan po ng kwenta yung university ko pag nagpa-copy trade ako. Wala na po mag-e-enroll. Kayo po ay magbabayad na lang ng copy trade para kumopya sa akin, ha? Ayan ang mangyayari. So, taka lang, tago ko lang tong volume. So, magko-correct. So, you enter on the breakout of the 2.618. Ito ay potentially aakyat pa to. Pwede pa tong umakyat kasi ang unang bugso niya dito humataw ng 89, yung unang RSI niya na 0.27. So, look at this one, no? This one. This is the first RSI history niya. So, this one is also the first RSI. Unang hataw na yan. No? Tapos, the second time na humataw siya ng next RSI higher high niya was 0.20. And then the next one, yung hataw niya ulit dun sa resistance ng RSI this was during the price of, yan, nagtagpo sila, 0.26 ulit, no? So, is the momentum still there? Bumababa siya, nagko-correct siya, no? So, it can, no? It can still go higher. Hindi pa niya na-reach yung another previous high niya. Pero, also consider this, guys. Consider this. Yan. I-maximize ko si RSI, no? I-consider nyo to, ha? This one. Consider this. Baka mag-bounce pa to. Ito yung magiging bounce point. Akala nyo ba ang price lang ng coin ang merong resistance and support? Hindi lang siya. Pati si RSI meron. Trust me. No, trust me. So, pwede mo i-consider to na potential bounce point ng momentum mo. So, ako, it can go higher although extended move na to. Nasa 1.618. Pag ito umakyat pa ng 2.618, this can further go higher pero mahirapan na. Extended move, no? So, it can correct, mag-antay pa. Kung gusto nyo mag-add ng positions, hantay kayo ng basag sa 0.57. Antay ng basag sa 0.57972 if you guys wanted to add positions. Kung kayo ay naipit dyan, malamang naipit kayo kasi nagko-correct siya. Tingnan mo, nag-correct dun sa yan. Tingnan mo yan, guys. Look at this very carefully, There's a reason ba't nagko-correct sa 0.57 kasi nga merong 6182 sa kabila. Okay? So, pag ito bumaba pa to, if this one creates another, this one, no? If this one creates a Mickey Mouse, layuan mo muna to. Ito munang pumasok. Okay? Yun. So far, tingnan natin kung ito ay aakyat pa. Maganda yung hype Maganda yung hype sa kanya. Tingnan natin. Sa mga nagtatanong sa aking enrollment, puno na po yung 2021 natin. Puno na po. So, 2022 na po yung open nating course. Yung kaninang sinabi kong payment sa course. If you'd like to learn my strategy, enroll in our university para nakikita mo yung mga ganitong basa, no? Tuturuan ka tanyan. Yan, yung mga ganitong ba't nauuntog yan dyan, merong rason yan, ba't ko kinukuha itong mga ganitong Fibonacci, paano ko nakikita yung mga yan, those kind of stuff. Nakikita mo naman lahat yan, no? Tinuturo naman natin lahat yan. Basta abang ng CCC confirmation candle with MACD confirming, then papasok ka pa doon. I think this can go higher. Mahirapan lang yung umakyat sa 2.6 kasi extended move na siya. Ayan, sabi ni Bagsik, nabili ko yung NFT last month, Guild of Guardians, ang 0.78 capital. Oy, alam mo Bagsik, ito gawin natin. Nakikita ko naman gusto mo yung NFTs.
gawa ka ng presentation sa Guild of Guardians, i-guest kita sa show natin. I will have you present, ha? Okay. Ah, sabi ni Alfred, super late yung comment on Minecraft. Oo. Kan kanina pa yun, Lee. Baka na makakanood lang na kayo talaga. Kayo talaga. What else? Beginner class, sinagot na natin ito. Staking. Hindi siya same sa spot buy. When you're doing staking, Lawrence, when you're doing staking, you are, kumbaga, parang nagta-time deposit ka sa isang bangko. You're lending your money. No? And every time you lend your money, may corresponding yan na bayad sa'yo. No? So staking kasi, yung asset na ininvestan mo is already a proof of stake. Hindi siya proof of work. Hindi siya nag-hash rate. No? So ginagamit yan ng isang validator, kinukuha yung pera mo, bina-validate bilang isang pangbayad niya doon sa isa sa mga requirements ng isang proof of validator or ito ay ginagamit nilang bayad as they participate, no, sa tinatawag nating proof of staking. Bakit proof of staking? Kasi nga pag sila para makapag-participate as a validator, kailangan nila ng X amount of money. Parang for example, si Ethereum, kailangan niya ng around 37 or 36 Ethereum para makapag-validate sila. O ina-awardan yung mga nagva-validate. Yung ina-award sa kanilang pera, yun yung binabayad sa'yo. Kaya kumikita ka ngayon ng staking interest. Ngayon, may mga decentralized exchanges or DEXs na ang ginagawa lang nila is they're creating a liquidity pool, no, or AMM, no. Bakit? Ano yung sabihin ng AMM? Automated market maker. So anong nangyayari doon? Pag ikaw ay nag-exchange ng isang coin, nagsaswap ka, ikaw ay nag-exchange lang, merong gas fee yun. May tinatawag na transaction charge yun. Yung transaction charge na yun, kinukuha nila lahat yun, yun yung binabayad sa mga nagsistake. Or doon sa mga nagiiwan, not staking, but yung mga nagiiwan ng pool money. So for example, sa Binance, meron kang liquidity pool. So niya, mag-iiwan ka let's say ng USDT. Dahil iniwan mo yung USDT doon, bibigyan ka niya ng corresponding na bayad. Saan galing yung mga bayad na yon? Yung bayad na yun, galing yung doon sa mga nagpa-participate on liquidity swap. If they're swapping their coins, they pay a corresponding charge. Yung charge na yon, yun yung binabayad nila doon sa mga nagbibigay ng liquidity pool for liquidity. Bakit kailangan ng liquidity? May mga assets kasi na nagpapautang. No? May mga exchanges na nagpapautang. So, parang bangko. Kung nagpapautang ako, babayaran mo ako. Saan ko kinukuha yung pinapautang ko? Doon sa mga nagbabayad, nagli-liquidity pool, yung mga nagsistake. Iniiwan nila yung pera nila. O kukunin ko yun, papautang ko siya. Bakit kailangan ng isang system or ng isang blockchain or ng isang kahit wala kang blockchain, kahit liquidity pool ka na, tingnan mo si Shiba. O meron na silang swapping. O, 'di ba? Magkaroon lang ng swapping, akala mo galing-galing niya na, hindi. Siyempre iba pa din yung blockchain, 'di ba? You could do your exchanges, you could be a DEX, pero hindi ka pa rin blockchain, 'di ba? So, they can do their DEX with the native token, with the native coin. Kailangan mo lang lagi ng native coin or native token. So sana nakatulong sa iyo 'yan. Pwede ko pang explain na mas malalim 'yan sa university natin. Uy, of course, VET is long term, VET is long term. Okay, meron pa bang question? Tapos na siguro tayo, guys. So yun ang ating topic today, no, guys. Sana na natutunan ninyo. Kasi nga for me, nagkwentuhan tayo about the 1990s, no? Yun naman ang aking topic talaga, 'di ba? Nagkwentuhan tayo diyan, pero in reality, this is the next generation. This is the future of NFTs or the future of cryptocurrency. And if you will notice, guys, okay, you will notice, I'll show you something, isang mabilis na um, here. Isang mabilis na indicator yung market dominance ng Bitcoin. Ano notice mo, it's currently at 43.28 ang kanyang market dominance. Bakit?
Bakit ang pangit ng market dominance ngayon ng Bitcoin? Kasi nga, if you compare this performance of yung mga sinaunang panahon, mga 2016 ang market dominance ng Bitcoin nasa 97%. Bumaba ng almost 35% noon around 2018 kasi pangit ng performance ng ng Bitcoin during that time. Umakyat ulit ng almost 72%. Kailan sila naging 72%? Noong January lang, this year, 72% ang dominance niya. Bakit po humataw pababa yan? Bakit? Kasi nga, nung around May, aside sa bumaba yung price ng Bitcoin, nagkaroon ng NFTs, nagkaroon ng DeFis. 'Di ba? Guys, ang DeFi, ang tandaan nyo, ang DeFi, 20 billion lang yan. Wala pa nga 1 billion yan last year eh. Ngayon, ano na ang DeFi network natin? Almost $110 billion already. Wala pong ganyang bangko ang lumipad ng almost 110 billion in the span of 1 year. Oh. NFT, walang ganyang token na lumipad ng napakalaking capitalization. Almost $13 billion na ang NFTs ngayon. Di ba? Sobrang laki na. So, wag mamaliitin, no? Again, by the way, before tayo magtapos, let me try to chart Bitcoin. Nauntog sa 618 no? Let me try to chart. Not this one. Let's load a new chart. Okay. So, yan. Nag-correct sa 618 to kayo bumaba. Let's wait for the chart, no? We're done with CRO. Let's now go for Bitcoin. Before tayo magtapos, i-chart ko lang si Bitcoin. Maraming salamat sa lahat, no? Yan. Nag-correct. Yan, no? 618. Kita mo yan, guys. So, nag-correct. So, antayin mo na lang. Here. Yun. Kaya siya nag-correct. So, ito, ang gagawin mo dito, magantay ka ngayon. Baka mag-bounce sa 6-1. Baka mag-bounce sa 382 to. Nag-correct ko sa price na to kaya bumaba na bumaba. So, what we'll need to do now is this one. So, let's now do this from here to here. Okay, 382. Mukhang magbabounce ang 382 guys. Abang sa 57,678. 57,678. Here. Yan, abangan mo yung order na yan, guys. Abangan mo to, diyan ka mag-abang. Abangan mo kasi naka-red pa si MACD, hindi pa to aangat. Baba pa yan. Abang dyan ang pinakamalalim nito, 56,887. Pinakamalalim yan. Then baka aangat ulit. Okay, ako mag-add ako ng order mamaya-maya. Mag-add ako ng Bitcoin maya-maya. Nanatay ko lang yung bounce. Okay? Alright. Guys, maraming salamat. Sana matutunan ka sa topic natin today. I hope you learned something important, no? At the end of the day, ang topic natin is NFTs is the new meta. At walang masama kung i-consider mo siyang bagong meta kasi nga all the other coins are are finding their support, no? Parang kahapon, sabi natin kahapon, ang dami kong chinart kahapon, almost 20 charts, no? Lahat po kahapon nagbaba-bounce. O bakit ko nakuha yung Ethereum sa 4,100? Bakit ko nakuha si SHIB Inu sa 0.044? O ba't ko nakuha yung mga yan? Ba't ko nakuha si Ethereum nga. Ang laki na ng kanina pagising ko 20,000 pesos. Kasi meron siyang ilalim. Meron siyang ilalim, 'di ba? Okay? Sabi ni Nabil, alam mo, am I still bullish on 72? Yes, I'm still bullish. Nabil Donesa. Tingin ko hahabol pa din. Hahabol ilang araw pa eh. Tingnan natin. I may be wrong, but I'm still bullish on Bitcoin. Iba nga dyan, naka 100,000 pa eh. Kasi naging sentimental ang market. Naging very sentimental. No? Nagpapanik. At hindi maganda na nagkaroon ng infrastructure bill issues sa states. 'Di ba? Nagkaroon ng infrastructure bill issues. Mga tao sabi, "Uy, ano, merong mga tax issues 'yan. Papalayasin na yung mga validator, mga nagmimina sa US. Mag-outsource na."
O ano nangyari sa news? O naglabas ngayon ng issue, naglabas sila ng pangontra na issue. Hoy, teka lang, meron tayong bagong i-IPO na crypto miner. O, sa US. Di ba sinabi natin yun para mawala lang yung issue ng infrastructure bill. Eh, yung mga tao, sentimental. Ay, hindi. Lalabas na yan. Magiging taxable na yan. Basta $10,000 taxable na. O, ano nangyari? Nagpanic yung mga tao. Sentimental yung market eh. Pero again, I'm still hoping. I'm still hoping na tumaas pa yan. Okay, thank you Kimoy. Maraming salamat to our moderators. George, New Hope Have Faith, salamat. Sheila Zhang, SC, salamat sa lahat-lahat ng nandirito ngayon. No? To all of you, and of course, to everyone na nag-super chat, maraming salamat po. At I will answer some of the questions. Guys, ang dami kong tanong sa Twitter. Ako, basahin natin yan next time. No? We'll have an Ask Me Anything in Twitter para masagot. Kasi ang dami kong tanong dun, guys. Hindi ko na nabubuksan. No, lahat. Hindi ko nabubuksan po lahat. No? So, I will answer all of your questions in Twitter very, very soon. Okay? Maraming salamat. God bless you. And I hope that you have a very good Saturday night. Hingang malalim, no? And always make sure you plan your trades and you trade your plan. That's it for today. Good night at maraming salamat po. I love you 3,000. Thanks everyone.